Good morning mga guys. Ngayon ang aking last day dito sa hotel. Kakagising ko lang dahil ngayon ako ihahatid sa aking probinsya. Ngayon ang schedule ng paghatid sa akin ng owwa. So, tinang bintana para makita natin ang liwanag ng araw. Good morning Philippines. Napakagandang umaga. Pagka ganito ang masisilayan mo. Guys, let's go. Samahan nyo akong gumayak. At susunduin tayo maya maya ng owwa at pagtawag sa akin. So, let's go. Siyempre, pag gumayak tayo, sama natin sa gayakan ng ating face shield and face mask. So guys, kumain muna tayo. Wow, ang sarap ng aking breakfast. Fried rice with fried chicken ba to? So, eat. Wala, panalo. Sabay coffee. Thanks God. Guys, panalo. So, ito guys, mayroon palang naka-remind dito na, ayan o, 10,000 pagka naghuli kang nag-smoking. Yan sa mga hotel ng pinagka-quarantihan. 15 minutes later. So ayan, tumatawag na ang opisina ngayon. Hello po, good morning. Yes po. Sige po ma'am, thank you po. Sige po, bababa na po ako. Opo. Sige po, bababa na po ako. Thank you rin po. So, ayun na nga guys. Yes, makakauwi na rin sa Isabela. Diyan na raw ang bus. So, let's go! Go! I'm excited! I'm so excited! Makakauwi na rin mga guys. What the fuck? Samahan nyo ako sa aking paglalakbay. For the safety, kailangan natin magmas ng ating face shield. Yun. Okay. Bye-bye sa aking hotel. So ayan, papasok na tayo guys. Ano ba yun? Wala nga akong mga titipin. Ano ba yung dati natin doon? So guys, pila sa hotel ulit para sa logout. So yun guys, pinakita natin. Isabela sila sir, no? Yes sir, Isabela po. Thank you sir. Okay, sa Coast Guard. Sir, sa wakas, makakauwi na rin. Dami pa. Thank you. Lalabas na kami ngayon guys. 14:20. Opo. Ayan guys. Nakupo na tayo. So ngayon naman guys ay ihatid na kami sa aming probinsya ng shuttle bus.
at dun sa pagkakwarantihan namin sa bawat probinsya namin. So let's go, go, ninja go. So ayun pala guys ang aming hotel na tinuloy. Diyan ako nag-stay na 2 days. Let's go. Hours later. Ayan, so guys, after namin na bumiyahe ng Manila, ngayon nandito kami sa cordon sa Isabela at ngayon ay kami naman ay ira-rapid test. Ikaw lang ang may ID. Yan, rapid test naman. Yung ID nyo lahat. Na-test ka na sa Saudi, na-test ka na sa Manila, test ka na naman dito. Puro test na lang. Baka yung last na to, test na. Tatay mo nga. Guys, at ngayon ako ay sasakay na dun sa van, bulansya yata ito. Ayan, ito na ang uli. Ayan. 1 hour later. So ayun na guys, dito na ngayon ako sa ano namin, quarantine sa probinsya. So ayan, nakikita nyo ang mga room. Tigil-tigil kami dyan. Papasok tayo sa aking tinutuluyan. 20. So ayun na nga guys, nandito na ngayon ako sa quarantine facility namin sa San Mateo, Isabela. So update ko na lang kayo sa mga susunod ko pang mga vlog. So hanggang dito na lang. Thanks for watching and God bless.